Hello everyone, I'm Dinah Tolentino. Please watch my video for get more tips and idea, and please subscribe my YouTube channel, so stay tuned and subscribe. Turuan ko po kayo kung paano maglagay ng watermark sa ating mga videos. Punta po tayo dito kay Chrome. Click po natin si Chrome. Then type po natin to sa youtube.com. Then makakakita po tayo dito ng tatlong dot. Yan. Click po natin si tatlong dot. Click. Then kailangan po naka-desktop site. Kung hindi pa kayo naka-desktop site, mag-desktop site kayo. So nandito na po tayo. I-tap din po natin tong akin icon channel. Tap po natin si icon channel. Then makakakita po tayo dito ng YouTube Studio. So click lang po natin sa YouTube Studio. Yan. So, nasa loob na po tayo na YouTube Studio. Pupunta po tayo dito kay Customization Channel, or yung parang custom channel din. Click po natin. So, mapupunta na po tayo dito kay Channel Customization. Ngayon, dito po tayo kay Branding. Okay. So, ito po yung si video watermark. The watermark will appear your videos in the right-hand corner of the video player. Kailangan po natin maglagay ng watermark sa ating mga video para mapasubscribe po natin yung ating mga viewers. So, mag-upload ho tayo. I-click po natin to as upload. Then, mapupunta po tayo dito. Maghahanap po ako ng aking watermark subscribe. Maghahanap po ako dito. Siguro po dito. Okay. Hanap. Ito. Okay po. May nakita na po ako. Yan po. Ito po yun. Ang ilalagay ko. Siya po ang aking watermark. So, ganito lang po yan. Ating idadan siya. Done. So, nakita nyo na po siya. Nandito na po siya, diba? Nasa loob na po siya. Nandito na po siya sa ating loob. Yan na po yung watermark. Ngayon po, may makikita po kayo dito. Display time. Kayo po mamimili kung end of video, kung custom start time, or entire video. So, sa akin po, ang mangyayari po dyan ay ito po, entire. Mula po sa unahan ho yan hanggang sa uli. Ang gusto ko po, yan po yung gusto ko, si entire video. Meron na po siyang watermark. Ganyan lang po. Pag na-set na po natin siya sa ating display time, ito na nga po sa enter video ko. Ano yun po natin ito? I-check po natin itong click po natin yan si publish. Si publish po. Yan. So, then after po nun, i-view channel natin. Tingnan po natin sa ating channel. Click po natin yan sa view channel.
para makita natin kung yan, magkaka-watermark na yung mga video natin. Yan, magkaka-watermark na po yan siya. Yan. So yun po, bawat po natin, magkakaroon na po ng watermark bawat video natin kasi nilagyan na natin. So tapos na po yun. Ganun lang po kadali maglagay ng watermark. So sana po may natutunan kayo sa video yung itinuro ko. So balik na po tayo sa aking home screen. So thank you po. Please subscribe my channel Dina Tolentino. Then hit the bell for more updates of new video. I'm showing everyday a new video para magkaroon tayo ng tips and ideas. So thank you po.